Hello mga guys, ito po ang Angels TV at Jack of all trades. Bumabati po sa inyo ng magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo ulit para po sa isang trabaho. Ito po ang sasakyan na Alfa Romeo 159 16 valve. Ang papalitan po natin dito sa sasakyan na ito mga guys, yung shock absorbers po ang papalitan po natin dito po sa harap. Kaya dyan lang po kayo mga guys, panoorin po ninyo kung paano natin palitan at kung paano rin natin ibalik. Kaya dyan lang po kayo para po sa ating trabaho. At huwag niyo pong kakalimutan na i-like ang ating videos at mag-subscribe. At pindutin na rin po ang ating bell button para po sa latest updates po natin. Diyan lang po kayo. Pwede natin alisin itong mga tornilyo. Lahat ng tornilyo pwede na natin alisin dyan. Buwabang. Mamaya sa taas ito, pitan natin ulit sa taas. Yan, may balik na siya, nakaisa na tayo. Mahirap din maghanap ng euro pause ka muna. O para pumasok sa sasakyan.
Ayan. Pit na, baby. Pit na dyan. Pwede na natin ilagay yung ating gulong. Okay, tapos na dito sa kabilang bangir. Doon naman tayo sa kabilang bangir. Ay, dito naman sa kabila. Natin dito ulit. Sakay dito. Ito. Lagay natin. Ayan. Matapos ang trabaho natin.
Ayan po mga guys, nakita ninyo kung paano tayo nagpalit ng mga shocks absorbers ng Alfa Romeo 159. Sana po wag po kayong magsasawa na manood po ulit sa ating mga darating pang mga videos po natin. At maraming salamat po sa inyong lahat at magandang araw po ulit.